magandang buhay mga kabiheras. For today, naisip kong gumawa ng simpleng video regarding sa Arabic-English-Tagalog translation para at least kahit pa paano ma-share ko rin yung konting kaalaman ko sa Arabic. Kasi diba minsan may mga nakakasalamuhan na rin naman tayo sa Pilipinas, maraming mga napupunta na dyan na Saudis. Kahit pa paano, pwede nyo silang tanungin ng kumusta ka or anong pangalan mo. So ngayon mag-start tayo. Yung kumusta ka, like, how are you? You want to tell them how are you? Pwede mong sabihin sa kanila na kefalhal. Kung babae, kefhalik. Yung mga babae kasi dito, ang tawag nila is hurma. Ang lalaki is rajal. Pero sa bata, like sa bata babae, tinatawag nila dito bint. Sa lalaki, walan. Pag more than one, ang tawag, pwede mo silang tawagin ng banat. Yeah, banat. Group of girls. Sa mga lalaki ng mga bata, pwede mo silang tawagan na awlan. Tapos, yung what is your name? Sa Arabic is Esisnik. Kung babae, Esisnak. Pero, hindi na ganyan lang. Parang, kung babasahin mo siya, na mabilis ang, tatanungin mo sila, parang ang kalalabasan nila is Sisnik sa babae and Sisnak sa lalaki. Nagbabago kasi medyo iba yung accent nila pag yung sinasabi na nila ay sasabi ng bansa natin. Kung tatanungin mo naman sila ng how are you? Yun nga, kefhalik. Pag marami yan, kefhalikum. Tapos yung gusto mo silang tanungin kung ilang taon na ba sila, how old are you? Kam umrik sa babae. Kung hindi mo naman alam kung lalaki o babae, pwede mo silang tanungin kam umor. Tapos yung saan ka pupunta? Yani, where to go? Wenru. Kung lalaki, sabi ko, inta, wenru. Or lababae, inti, wenru. Kasi, pag inaano mo din yung babae, ang tawag din sa kanila is inti. Sa lalaki is inta. Depende kasi sa paggamit ng sentence. Kasi ang isang salita nila, maraming ibig sabihin, depende kung paano mo gagamitin yung sentence. Ang halika, like halika, diba, ang babae is taali, ang lalaki is taal. Diba? Ang daming kaya lagi naka depende kung babae or lalaki ang kinakausap mo. Kasi, kung gusto mo matanungin, yung, halimbawa, gusto mo bumili sa tindahan, tanungin mo, how much? Ang lang doon is, madali lang, kam. Pag gusto mo tanungin, magkano ito? Kam hadi? Or, magkano iyan? Kam hada? Parang tinuturo mo, kam hada? Pag hawak mo naman, kam hadi? Parang ganun. At ang tubig nila is, moya. Yung mga, bag, tawag nila is shanta. Ituturo ko lang sa inyo yung mga simpleng Arabic na pwede niyong matutunan. Yung ano yan? Eshada. Minsan kung bibigyan namin eshada. Ano ba yan? Ano yan? Kasi ang ano is esh. Kaya pag sinabi mo ano yan, eshada. Ang miss, kung gusto mo silang tawagin miss, is lo samahti. Pag mister, lo samak. Ganun, parang samak. Ang samak kasi, ang samak naman nito is isda. Kaya pag ayaw nila, tawagin mo ng samak, samak, samak kasi isda yan. Yung bangko nila, ang tawag nila, ang sa Arabic, ang bangko, for the chair is kursi. Table is taula. Ang sasakyan nila is sayara. City, ang tawag nila sa cellphone is jawal. Ang driver, ang tawag nila is sawang. Pag malayo, ang sinasabi nila is baim, hinabaim. Malayo, ibig sabihin. Pag malapit naman, hina, bas hina. Dito lang, parang sinabi nila, dito lang, hina. Pag doon, hina. Nilalagyan lang nila ng case sa dulo. Parang madaling pakinggan, di ba? Madaling, pero pag yung maliito ka talaga ang kagaya ng harap at likod, ang tawag nila pag harap, gudang. Pag likod, wara. O, pag sinabi yung pupunta ako sa harap, anaro, gudang.
parang ganun. Mahirap mag-create ng sentence sa una lang, pero pag medyo natutunan mo na yung word by word, madali na pong mag-create ng sentence. Ang room nila is gurpa. So, pag sinabi kong halika, punta ka sa room ko, sabi mo, taali ang gurpa. Ganun lang, di ba? Simple lang. Kung gusto mong tatanungin siya, sabi mo, kung kausap mo, gusto mo sabi, o siya ang tanungin mo, sabi mo, S, Ali, ha. Kung lalaki naman, S, Ali. Parang sinabi mo na, tanungin mo siya. Yung meron ako, Ana Indy. Yung I love you, siguro gusto niya matutunan. Ang I love you sa Arabic is ahabik. Hindi ba sinasabi nila, o hebak. Kung ano, depende sa pagbigkas nila, pero parehas lang din ang meaning. Like, I miss you. Wise Dini. Ano ba? Wise Dini. Ang haba, pero I miss you lang yun. Ang pera nila, kung tawagin pulos, kaya mga Pilipino, lagi niyong naririnig. Pulos, pulos, pulos. Or, pag sinabi nilang wala, ibig sabihin, mapi. Kaya lagi mo narinig, ana, mapi, pulos. Mapi, pulos. Yun namang meron is P. O, di ba? Ang simple lang, meron, P. I have. P, ana, P. Yung no, napaka-simple lang. La. Pag sinabi mo, la. So, pag tinanong ka, pag gusto mo tanayin, anong gusto mo? So, sasabi mo, esh, ebda. Kasi nga yung S is ano, ebda is want, kung gusto mo. Kaya pag sinabi mong gusto mo, pwede mong sabihin na ebda, parang tatanong ko na ebda with a question mark. Tapos pag sinabi nila la, ibig sabihin, ayaw nila. Tapos yung hindi ko alam sa Arabic is maadri. Ang alam ko naman is, ang mostly ginagamit nila is malum. Ana malum. Kasi yung ana is ako. Ana is ako. Ay wa, oo. Pero yung malum, pwede rin mo rin siyang arip. Kaya, I know is ana arip or ana malum. Yung pag sinabi, miss yung laging ginagamit ng mga Saudi, ganyan sila, yala, yala, yala. Parang sinasabi nila, sige na, go on, go on. Yala, sura, sura. Ang sura is bilis. Bilisan mo. Yung pag sinabi nilang MC, ibig sabihin ng lakad. Ang lakad sila, ang lakad nila is MC. Walk. Tapos yung run is takbo. Sa Tagalog. Sa Arabic is Idri. Pag sinabi nila sa mga bata, let Idri, let Idri. Pag sinabi nila, huwag kang tumakbo. Or, ginagamit din nila, let T. Parang, huwag, baka ka matumba, huwag kang tumakbo. Let Idri. Iyawalan. Ganun. Tapos, kung gusto niya naman matuto ng pagbilang, ang one sa kanila is wahed, itnin, dalawa, talata, three, arba, four, kamsa, five, six, sita, seven, sama, eight, tamaniya, nine, tisaa, and ten, asyara. That's all for today. Bibigyan ko kayo again ng mga Arabic lesson sa part 2 ng aking video. For today, that's all for today muna mga guys. Kasi baka mahirapan kayo sa pag-Arabic. Bye-bye! See you!